gusto ko nang i-discuss sa inyo yung vision ko. Medyo disturbing, medyo nakakatakot. Hello po mga ka-BTV, maligayang pagbabalik sa ating channel. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang bisyon ni Madam Wendy Baldwin na nagkatotoo tungkol sa malakas na pag-inig sa Batangas. Pero bago po yan, kung ikaw ay bago lamang sa aking channel, ay pakiclick like, subscribe, and hit the notification bell para po maging updated po tayo sa mga panibagong uploads natin. At ang susunod ninyong mapapakinggan ay walang halong pananakot, kundi magsisilbi lamang itong gabay para sa atin. Madaming beses na inulit ni Madam ang pagsabog ng taal at unang beses niya itong sinabi noong Setyembre ng nakaraang taon. Inulit niya ito noong June 3, 2021 na makakaranas ang Batangas ng isang malakas na lindol. Pakinggan po natin ang kanyang sinabi. Ang sabi ng iba, ito ay normal lang ang lindol. Normal ang ganong kalakas. Sagot ko, hindi normal yan. Manalangin na lang dahil sa totoo lang ang iba, wala ng oras manalangin, pero may oras mambash. Halos buong Metro Manila ang ginig ng lindol. Mga taga-Bataan, kung napapanood niyo ang interview sa akin ni Ms. Corina about sa vision ko ng 2021, sinabi ko halos buong Pilipinas ang mararanasan ang lindol na maihahambing sa Dabig One ang lakas. Pero hindi pa ito ang Dabig One, maihahambing ko lang. Panalangin ay higit na makapangyarihan kung yan sana ang bigyan ng oras ng iba. Tagalog ang pag-post ko at naka-caps lock pa. Pero hirap pa rin unawain ng iba ang bawat linya ng post ko. Pero kahit sa anumang hamon ng buhay, mas higit na makapangyarihan ang dasal dahil ako, kung hindi dahil sa Diyos, hindi ko malalampasan ang lahat ng pagsubok sa buhay ko. Dahil sa Kanya lang ako kumakapit. Manood na lang ng ibang balita sa mga hindi nakakaunawa sa post ko. Manalangin palagi. At pumutok na nga sa mga balita at lahat ng mga social media ang pag-inig ng napakalakas na 6.6 magnitude na lindol sa Batangas alas 4.49 ng umaga at malapit ito sa Calatagan at may lalim na 116 km. Ramdam ang pag-inig sa Metro Manila, Cavite, Tagaytay at mga kalapit lugar na siya namang nagpagising sa mga residente sa kalagitnaan ng paghagupit ng ulan dala ng habagat. May mga aftershocks din na nadama ng mga residente sa lakas ng 5.5 magnitude. Apektado ang mga bahay ng isla ng Lubang sa Occidental Mindoro at nagdulot din ito ng mga pagguho ng lupa. Pero wala naman daw tsunami na naitala ayon sa mga otoridad. At yun po ang vision ni Madam Rudy na nagkatotoo. Naramdaman nyo din po ba ang pag-inig lalong-lalo na sa Metro Manila? Paki-comment down below na lang po ang mga karanasan nyo at kung ano ang mga ginagawa nyo habang lumilindol. Pero kung ano man yun, huwag po tayo makalimot at tumawag sa Diyos para iadya tayo sa lahat ng kapahamakan at dilubyo. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood mga ka-PTV. Please don't forget to like and subscribe. God bless po and stay safe.